is blind. Walang kinikilalang kapansanan o pagkukulang. Hindi maipaliwanag, nararamdaman. Ako si Jessie, ipinanganak na pipi at bingi. Wala man akong tinig, kaya ko'y pagsigawan sa buong mundo. Isa akong loud and proud na bading. Ngunit isang araw, aking napatunayan ang mga tulad kong bading. Ibang klase talaga magmahal. Ito ang aking kwento. Nagmula sa mahirap na pamilya si Jess Ray. Dahil dito, hindi siya nakapag-aral. Hindi nagkaroon ng formal training sa sign language. Ang kanyang isinisenyas-senyas, imbento lang daw. Yung sinyas niyo noon ng bata, hanggang ngayon, ganun din. Nahirapan ako. Pag hindi ako makaintindi, susulat niya doon sa susulat yan sa buhangin, tapos babalik na naman sa sinyas. Hanggang si Jess Ray, nung nagbinata, unti-unti rin palang nagdalaga. Naging laman ng mga Bucon o beauty contests, kung saan babaeng-babae siya. Nung tumagal na, lumaki na ako, ramdam ko na bading na ako. Nagpahaba ako ng buhok, hanggang sa naglalagay na ako ng bra, nag-lipstick, nag-makeup. Marami akong kaibigan na bading na nag-welcome sa akin. Sexy ako dati. Natuto rin siyang magbisyo, kaya ang kanyang ama na si Mang Jesus, madalas daw siya noong saktan. Ilang beses naman ako saktan, hindi ako magbabago. Ginadisiplina ko siya para di siya magbakla. Kung saktan ko siya, parang hindi umalis ng gabi. Pag saktan ko siya, aalis din. Samantala, ang kanyang pagiging bading, kinalaunan, tinanggap at sinuportahan na rin ng kanyang mga magulang. Sabi kay Mrs., Ma, yung bata masaktan ko lang to. Babayaan lang natin. Hanggang sa kanyang pag-aawra, dumating ang isang hindi inaasahang pag-ibig. Sa kanilang bayan sa Nabas, Aklan, nakilala ni Jess Ray si Apple, isa ring pipe, babae. Dahil suki sa mga piyesta, laging rumarampa sa mga glass dance event si Jess Ray, kung saan ang malimit niyang nakakasama si Apple. Cute ka pala sa malapitan, kaso nga lang, mas maarte ka pa sa akin. Dahil pareho silang pipe, madali raw nagkagaanan ang kanilang loob sa isa't isa. Unang kita ko pa lang sa'yo, nagustuhan na kita, kahit na bading ako. Katulad ni Jess Ray, gawa-gawa lang din ni Apple ang kanyang sign language. Sa sayawan, nagbigay siya ng pera para maging prinsesa ako. Pero bading pa siya noon, ilang beses siyang naghulog. Dahil wala pang SPED o special education noon sa mga public school, nahirapan daw makisabay si Apple sa kanyang mga kaklase, kaya agad siyang huminto sa pag-aaral. Bilang panganay sa magkakapatid, napakasipag daw sa mga gawaing bahay. Yeah, 5 piso 5. Tinutulungan pa ang kanyang ina na maglako ng gulay. Malaking tulong siya kasi kung anong inutos ko sa kanya. Sa loob ng bahay, siya talagang gumagawa. Pangarap ni Apple na balang araw na sa lahat ng kanyang paghihirap, darating din ang prinsipeng makakaramay niya. Hindi niya inakala na ang darating pala, prinsesa, si Jess Ray, na nung panahong yon, naguluhan sa kanyang sarili dahil meron ding naramdaman para kay Apple. Parang isang iyak na kay ganda. Gulong-gulong na ako sa nararamdaman ko. Pogi talaga ang hanap ko. Pero, bakit natutulala ako sa ganda mo? Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig. Nahuhulog na yata talaga ako sa kanya. Pero, hindi kami talo. Bahala na. In love na yata ako sa bakla. Hindi pwede to. Pero kinikilig ako. Hanggang isang araw, naglakas loob si Jess Ray na sabihin ang kanyang nararamdaman kay Apple. Ang kondisyon ni Apple, sasagutin lang niya si Jess Ray kung ito'y magpapaka lalaki. Mahal na kita. Maniwala ka, please. Kung totoong mahal mo na ako, magpakalalaki ka. Ayoko ng boyfriend na mas babae pa sa akin.
Kaya si Jess Ray agad umuwi, nagtanggal ng make-up at mga alahas. Nagbihis panlalaki at nagbabu sa kanyang mahabang buhok. Habang naguhugas siya, pinato ko. Paglingon niya, nagulat siya. Nawala siya sa sarili niya. Kinilig nung nakita ako. Ang gwapo ko raw. Sabi ko, dadalhin ko siya sa bahay namin. Pag-ibig nga ang susi. At nung bagong Jess Ray na ang humarap kay Apple, ang dalaga, sinagot agad ang binata. Maganda ang paligid. Nagulat ako na nagpagupit na siya. Ang gwapo. Na-in-love na ako sa kanya. Pero nagpakikpot pa ako. At wala pang isang linggo silang magnobyo. Aba, engaged na! Nagkasundong magpakasal sa lalong madaling panahon. Na babae siyang dinala sa bahay. Siyak ako. Naisip ko, paano lahat ang bisyo? Tanggal agad. Tanggal lahat. Tanggal agad. Nagpasalamat ako kay Lord na nagganon ang anak ko. Pero may problema. Wala silang pera. Kaya, to the rescue, ang radio DJ, reporter na si Jonathan para sa tinaguriang Wedding of the Year sa probinsya ng Aklan. I shared it to our Facebook page. So nung nakita naman nung iba na yun nga may wishlist ako na nilagay para sa kasal nila. So kanya-kanyang comment na. Nagkanya-kanyang toka ang mga tao. Mula sa cake na ibinigay ng isang kumpanya, wedding gown na mula sa isang sikat na designer sa Aklan. My manager texted me. Sabi niya, Jeff, may couple na, yun, sinabi niya yung story. Tapos, yun, na-inspire ako na nagawan sila ng gown for free. Catering services at dekorasyon mula sa kapitan ng barangay ni na Apple. Almost 32 years na ako dito sa Buena Fortuna. Hindi pa nangyari ang ganitong dalawang may PWD na hindi makapagsalita through sign language lang. Kasi happy kami. Hanggang sa bridal car, make-up, sing-sing, pati na hotel accommodations. Ang kabuuan ng lahat ng donasyon na kanilang natanggap, umabot ng mahigit 100,000 pesos. Halos 3 linggo lang pagkatapos mamanhikan. Nito lang Miyerkules, sina Apple at Jess Ray nag-isang dibdib. Ang plaza na puno ng mga bisita. Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig. Pagbaba ni Apple sa bridal car, hiyawan ang lahat. Isang mundong puno ng pag-ibig. Good morning! Matapos magsalita ni Mayor, kinailangan pang isenyas niya ito sa dalawa. At kapag hindi kaya ni Mayor i-translate, nagpapatulong siya sa iba. Sa reception, tuwang-tuwa at kilig na kilig ang dalawa. Ako, si Apple, mahal na mahal kita. I love you. Ako ay magiging mabuting nanay sa ating mga anak. Hindi tayo mag-aaway. Intindihin kita. Dito ka palagi sa puso ko. Lalo ko siyang minahal pagkatapos namin ikasal. Masaya ako. Nagulat ako tsaka naiyak kasi maraming tao. Ang pogi ni Jessery. Pagkatapos ng kasal, ang honeymoon
libre rin. Saan pa kundi sa Boracay. Salamat sa gown, salamat sa cake. Maraming salamat sa lahat ng taong tumulong. Masaya ako. Sa mundong punong-puno ng ingay, minsan kailangan ng katahimikan. Dahil baka sa mga sandaling ito, mas maririnig ang tunay na itinitibok ng puso.